Ito, masakit mo kaya? Ito. Ito. Pangalan nyo pala? Lang ito. Ano nyo? Palawagan nyo ng konti yung ano nyo. Hindi, palawagan mo lang ng konti yung ano mo. Ito. Kaya okay na. Tatama ako lang. Ilagay mo dito. Dito ka sa likuran. Batamaan mo pa yan, Peppa Pig. Yung ko ng konti. Yan lang. Pinakain na yung anak mo ng gamot. Mas mabilis gumaling yan. Sa lahat sinasabi siya, mabilis gumaling yan. Alam niya na lahat na sinasabi niya. Yung sabi ng asawa niyo kaya? Okay lang. Mas yung ma-improve mo. Ilagay lang dyan. Ay, saan yan? Ay, doon. Doon. Doon malagay yun. Bilis lang. Nilagyan lang natin ng galumbang. Patanggal ng lamig. Ito, tamaan mo. Kulang yung init. Malikot. 10 minutes na. Yan, para mawala yung lamig. Wala ng galumbang. Kaya mo lang. Yung lamig niya, di ba? Mamalit na ang lamig. Kaya mo kamay nyo. Relax lang. Natural lang. Diyan lang. Lalagyan ko pa. Tumunog pa. Kunin ko lang yung hangkat pa ba. Tayo.
sa bato. Straight ang katawan. Sandal. Kumunad. Yan ang mayos. Tayo. Sige lang. Anong pakaramdam? Gulaw-gulaw katawan kaya. Hintay mo, meron pa yung dasal. Sige. Higa rito. Saan yung masakit? Ito, dito ulo. Yan ulo. Sige. Pagilid. Baba ng konti. Yung una lang tatama sa ulo. Yan. Straight ang paa. Yan. Back pain. Tawag yan. Dalawang kamay. Yan. Okay. Yun. Tayo. Kita sa mga sadya. At sa akin yan. Dapa. Ang minutes tayo. 7. Hindi, yung ulo nyo lagay nyo dyan. Yan. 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 Taas nyo. Yan. Yun. Yun. Relax. Yun. Yun. Lumagitok ulit. Relax. Relax. Tayo. Nakaramdam. Galaw niya. Ang dami lumalagatok. Ngayon naman yun. Galaw niyo yung balakang nyo. Sakit? Hindi. Nawala? Hindi wala. Nawala yung sakit niya? Upo kayo. Nawala nga. Pumantay.